may palusong kami nagtitipon-tipon, ang bawat kasama nakahanda na tumulong. Kaming taga-bukid ay may magandang ugali, tulungan ang kapwa upang gawa'y makadali. At kung may palusong kami nagtitipon-tipon, ang bawat kasama nakahanda na tumulong. Halimbawa na sa pagtatanim ng palay at gulay sa mga bukirin, at kung minsan ay may buhatan ng bahay o kubong ililipat sa ibang lugar. Halimbawa na sa pagtatanim ng palay at gulay sa mga bukirin, at kung minsan ay may buhatan ng bahay o kubong ililipat sa ibang lugar. Bahay, kubo, kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani, sitaw, bataw at saka patani. Bahay, kubo, di tandang buwan, ang pagbuhat nito